Kakabit na natin mga idol. Init pa rin. So, unahin natin tong ano, o-ring mo. Lagyan natin ang seat. Itong gagamitin natin, itong pangmalakasan. Renzo seal pala kapatid. Renzo seal. Hanggang 300 ano siya, oh. Yung Celsius. Init. Malaki yung kanina, unit. Taas yung temperature range niya bago siya ma-plug. past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future.
gone. Now's the future. Now's the future. Techno. Now's the future. Now's the future. Grabe. Init, mga idol eh. Basa na kagad yung... Oh. Okay na, mga idol. Yan, kabit na natin siya. Diba? So, patitigas-tigasin ko muna yung silicone na yun nung naglabasan. Sinyalis siya na yung mga yupi-yupi doon sa loob, natabunan niya kasi sumubra na eh. Lumabas na yung iba eh, di ba? So, hopefully na hindi magkabutas dito sa ginawa natin. Di ba? Ayan, ganyan yan mga idol para magandang tingnan. Ayan. Okay. Oh. Di ba? Ayos na, di ba? So, patitigas-tigasin ko lang yan. Maya-maya. Tsaka, nililinis ko yung ano eh. Oh, nililinis ko yung swimming pool ko eh. Walang yan nandun eh. Kaya, nilinisin ko yan, tapos lalagyan ko ng bagong tubig. Minsan, every Friday, o weekly, nililinis ko yan. Pag marumi, pag hindi naman, every other week. Kasi, sayang din sa tubig. Alam mo naman ng Pilipino, mapanghinayang yan. Ayan, lilinisin ko yan. Maya-maya, at ako mag-ano muna, mga idol. Grabe, ang init. Oh, basa na yung pantalon ko. Yun lang, anong oras na ngayon? 7:25. 7:25. Alas 6 kami pumasok. Bagong ligo. Tuyo yung damit. Ngayon dito basa na. Grabe ang init, no? Kaya sa mga gustong mag-Saudi, mag-isip-isip. Dahil napakainit ko rito. Pero hindi naman ano, kaya naman kasi ang dami ng tao rito nabubuhay. Yun nga lang, kung ikaw hindi sanay sa ganitong lugar, mas maganda sa ibang bansa ka magpunta. Huwag sa Arab country. Marami ang Arab country. Countries na yan. Pare-pareho ang temperatura dyan. Dubai, Qatar, di ba? Bahrain, yung Bahrain, 25 kilometer lang pa from Kubar eh. Bahrain na. Dagat lang ang pagitan. Tulay nga lang pala. Arab country rin yun. Yung Riyadh, Jeddah, sakop yan ng Saudi. Tsaka yung Damam. Kubar yan. Pero yung Bahrain, iba na. Marami ang Arab country, yung ano, Jordan, Oman. Iba-iba na yung hari dyan, pero Arab country pa rin sila. So, gano'n na lang mga idol at may lilinisin ko yung mga tangke ko. Iti-testing ko yan, pasisilip ko rin sa inyo. Kung may butas ba o tagumpay yung ating ginawang eksperimento.